may katong nagtitrending dito sa social media. 2,000 years later. Story time dito sa May Victoria Plaza, Bahada, Davao City. Karon mga kabingka, ato na to karon nagtitrending bitaw nga juice, no? Gikan sa Tagum City mga kabings. Karon na daw diri sa sulod sa May Victoria Plaza. So atuan na tong tilawan kung worth it or not worth it mga kabingka. Tara, banikon nyo. Let's go. What's up mga kabingka? So karon mga kabingka na nakakaroon diri sa sulod sa May Victoria Plaza, no? Patay tani, kapit tani karon mga kabingka. Karon na tong nagtitrending dito nga juice mga kabingka sa May Tagum City. Karon na sila diri sa May Davao City mga kabingka sa sulod sa Victoria Plaza mga kabingka. So 10 minutes daw akong order daw mga kabingka kay basta-basta, no? Kana pure yun na nga walay halo, no? Akong gi-order mga kabingka katong doksik dito mga kabingka. So malis na dito mo ginakaon mga kabingka. So ilawan na to mga kabingka. Wala to na akong gi-order. Let's go. Mga kabinggan na karong order na to nga juice mga kabinggan doon nga katong man waste mo dugaw mga kabinggan silawan na to mga kabings. Tara, let's go. May katong nagtitrending dito sa social media. Silawan na to. Dami ayo. So kani isa oh. Singan po na to ha. Kani mga kabingko 150 kani 89 isa. Lemon. Actually mga kabingka, hindi mo mablakan mga kabingka kat pure yun siya mga kabings. No pure din nga juice. Okay kayo. Lemon ba? Lemon. Kumburaho kami mukhaon mga kabingka. Morning bagan yung inyong mga kabingka. Kaning juice, no? From Tagum City karon na diri sa lakbayan sa Durian sa May Victoria Plaza. Sulod na mo sa May Food Court Hall. Taon yun ni juice, no? Trending yan ni mga kabings. Lamig yan mga kabings. Kani siya apple ni siya kabings, no? Naikin niya kani okay lemon ba. So see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ Martin Prince Video. Abushka kabings. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love